spark to this vlog. Lourdes Grotto, Baguio City. Akyat tayo dun sa taas. Medyo malakas pa yung araw. Buwan ng mga puso pala ngayon. Nakita dun, dahan-dahan lang. Mainit pa. Baka madali tayong mapagod yan kapag binilisan. Okay, yan, yung gusto nyo ng exercise, akyatin nyo tong steps sa grotto. Yung medyo tinatamad naman, meron kayong mga dalang sakyan, pwede nyong dalhin dyan sa taas na nagre-relax yung family. Yung ano pala, yung Diplomat Hotel nandyan lang sa taas nya. Buwan ng mga puso, kaya maraming bulaklak sa taba. Dito pala pwedeng duman yung papunta dun sa Mirador. Sabi ng guard, pwede rin daw dun. Yun, magandang mag-chillax sa mga kubo-kubo. Medyo nangalahati na si Absman. Maganda ngayon kasi hindi gaanong foggy, kaya kita-kita natin yung view, mga bahay sa bundok. Lobat na kasi yung ano ko. Naritong mga maglakad, pampalakas ng tuhod. Suot kayo, sir.
40 lang po. Okay. Akyat na tayo rito sa last na niya dito. Go. Yan na. Malapit na kami. Okay, ayan. Malapit na tayo sa taas ng Lourdes Grotto. Nasama. Yun, galing kami dun sa baba. Kaya mga tinatamad maglakad. Dito mismo yung kalsada sa taas ng Lourdes Grotto. Diyan papunta yung The Diplomat Hotel. Bakit dun? Okay, ito yung pinakataas ng Lourdes Grotto. Diyan naman yung papunta ng Mirador Hill. Saka dun nga sa baba meron daw entrance, sabi ng guard. Pero dito muna kami sa Lourdes Grotto. Hindi ko binilang kung ilang steps. Sa pinakawalan? Hindi, dyan daw sa kanila. Pinakababa. Itulak nyo na lang ako, diretso na naman ako dyan. Salubong natin yung sinag ng araw. Meron ditong maliit na kapilya sa taas ng Lourdes Grotto. Punta natin. Silipin natin. Pahingi ako. Aghanap dito sa mga Breakfast Strawberry Farm. The Rock Igor Rock Strawberry Farm. Then Lions Temple. Kaya lang, dahil sa sana. Asal kami. I go for what's That was so cool. Ito, climb. Tingnan natin yung nila. Isa ko, ang machine man, polis na ako. Basta polis. Ayun, yung view ng ibang parte ng Baguio City.
Ayun, kita pala dito yung Sky Ranch doon sa SM. Yun. Send mo lang sa akin lahat.